Sex or money? Shoes or bag? Shoes. Pinakamalkinis sa bahagi ng katawan. Yung balad. Stizo Moreno. Moreno. Moreno daw! Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga subscriber at mga viewers. Ngayong gabi ay inabot na kami ng ulan. Dapat mag-ano kami, magtitem-tem. Kaya lang, biglang umulan. Kaya naman, may balat na naman sa put si Alex. Palibasa yun nandito si Gigi. Nako, ano ba yan? Hindi nakikita. Ayaw talaga kayo ng puta-pata. Nagana yung balat? Practice pa naman si Alex ng kanta niya kay Gigi. Hindi na naman natuloy. Ano ba yan? Ang ganda ng panahon kanina, init-init. Bigla na naman wala. Nag-iihaw-ihaw kami ng hotdog, tsaka bangus, tsaka kikiam at fishball. Tsaka guys, abangan nyo rin yung aming may pastok tayo. Isa-isa sila. Hindi na nakasama yung dalawang senior guys kasi ready sila ng ng kanilang bilaran ng palay. Kaya hindi na namin sila. Sabi kami na lang ulit. Tara guys! Ihaw-ihaw muna tayo. A few moments later. Ay, abot mo yan. Ay, yan, ang inihaw ni Alex. Gutom na kami guys. Anong oras na Hindi pa kami naghahaponan. Maaga ka ito? Maaga pa ta? Sa bahay nga 8 na kami kumakain. Kami nga doon, 9. Hanggang 9:30 na yata nagtapunan. Pagtapos ng daw? Hindi, doon noon. Ay. Malakas ang apoy. Ay, sarap matulog. Nakulan. Oh, mula ito. Hindi magkasiyan dyan eh. Pag nagalaw na may baga nalaglag. Pulutin na lang yung isa sa Tulog eh. kalamok-lamok. Lamig talaga. May kulambo mas tayo. Wala pa namang hangin. Lagay na natin ang fishball. Antay lang natin siyang kulay pula-pula. Brown. Uy, sarkin mo naman sa Gigi. Ay, Gigi! Dali lang naman lutuin ko. Kaya relax muna. Mga gutom na dahil ang gutom na ang mga... ano ba itong lipad-lipad na ito? Kadulan lang ako matulog na. Makalasang tsangaw na rin yan. Bawa mo yung isang duyan eh. Nung pitsa na rin tayo makakain. Kaya nga, i-eat na ako. Mag-ano ka muna mag-hotdog. Gutom namin. Ihaw yan. Ihaw. Masarap yan ihawin. Ito na yung sida. May pastok kami guys. Kay Alex at kay Kuya Ulan. Ladies first. Ladies. Huwag lang pa ladies. Ladies Ako first. mag-ladies ngayon. Pipili ako ng mga ipapastok ko sa'yo. Kuya Ulan, tawang-tawa ako yun sa ninyo. Isa nyo? Sa? Sa nagbakla-bakla kayo. Sinong bet mo doon, Ate Joanne? Si Ako? Alex Bukong Sando. Si Marian Rivera o si Nadine Lustre? Si Nadine, maganda si Nadine. Si Upa yun eh. Si Kuya Ulan, si May Mendoza. Parang mamasang. Sino? Kuya Ulan. Parang sa may kwan ka, Kuya Ulan. Daw Fox. Parang pokpok na hindi tinitigilan pag binapara. Laging nalalagpasan. Bigotilyo? Napilitan. Ay, alam ko na, Kuya Ulan, para kang sasayawan yung lagi kang nababangko. Hindi napipili. Walang gusto. Grabe naman. Walang may gustong sa'yo. So, mag-aya magsayaw sa'yo. Ayan guys, habang nagluluto si Ate Joanne, magpapastok muna kami ni Kuya Ulan.
Isipin mo ako si Girl Abunda. Tony. At si Tony Gonzaga. Pastok to Kuya Ulan na pastok. Ay, may idea ka naman sa pastok? Mabilis. Mabilisang sagot to. Mabilisang tanong, mabilisang sagot. Huwag na mag-isip-isip. Sagot ang Family or friend? Five. Asin sa katawan. Bilis. Asin sa katawan. 5, 4, 3, 2, 1. Ano? Asin sa katawan. Sige na. May chance ka pa. Sige, go! Kanya! Kanya! Gusto mo na? Ano nga asin sa katawan? Ha? Balbas daw. Balbas? Lagi nakabalbas. Ew, ka there. Pangkiliti niya. Ano dyan? Para saan? niya. Pangkilite? Faithful or loyal? Ay, Jay. Ha? Ano pong gamit? Dragon fruit or crabs? Dragon fruit, siyempre. Lenny or Marcos? Lini ah. Burger or fries? Burger. Crush na babae? Wala. Celebrity pwede. Celebrity, pwede. Pwede celebrity. Sige, hindi man magalit sa atin ni Risa eh. Iba na. Ah, celebrity, kahit ano. Pwedeng foreign. Oh! International. Kahit alien pa yan. Kate. Kate? Kate? Sino Kate yan? Ah, si... Iyo, ulan mo, tanda ko Oh, yun. ay, si Titanic. Ah, si Titanic. Bakit? Bakit? Ah, ito pa. Marian o Nerissa? Ni Risa eh. Mariana. Lagot ka. Bakit? Lights on, lights off. Lights on. Moron. Lights. Muron? Muron. Or ano, kulman? Muron nga. Chocolates. Ako, kandila lang. Sex or chocolate? Chocolate. Pwede nga. Oo naman. Okay, next. Oh, tapos na si Kuya Ulan. Nakaraos na ako. Hindi ka, Nakaraos na daw siya. Alex! Ba? Ayan. Na-nice kasi rin natin John mag ganito. Mag-go. Tawag dito, mag ano kami, mag food trip. Kaya, kasi doon sa kasi sa murong wala akong makain. wala daw siya makain sa Antipolo yan. Kaya, ano. Sa asawa mo. Shoutout sa Kuya Riche. Pauwiin mo na to. Ah, gano'n. Tataba yun dito. Tataba yan dito. Kuya Ulan ah. Sarap. Masarap ito. Lekay na, ay ano na oh. Hindi ko pinisa eh. Baka may mag-iyak. Tawagin mo si Tutoy. Nagutom na kami guys, kaya inuna na namin tong fishball. Alas 8 na kasi. Mamaya na yung bango. Yung ganitong oras sa baryo, mga tulog na. Kami kumakain pa lang. Pero pag sa Manila ka, ano din to? Tulog ka na rin. Pero sa Manila, ano pa lang? Paout ka pa lang ng trabaho. Mas pwede pang kain. Alas 10 pa nga minsan. nakakauwi. Pag galing ka sa trabaho, tapos na-traffic ka. Pag opening ka. Sinong sunod? Natakot na yung sumunod. Dapat pala nag-ano tayo, bunot-bunot. Sino? No? Maya. Sana yun. Kasi kuya walang tapos na siya. I think so. Kaligtas ka na. Ulitin daw Kuya Ulan. Nakaraos. May bing ng tulog mo. Ay, pero hindi pa din. Pag napanood natin ni Risa to, palayasin ka niya. Marian pala ha. Maya kaya niya si Marian. Ay, kanya ni Marian. Kailangan mo kaya tanda. Si Alex umakyat na sa taas, natakot na sa pastok. Ay, Alex! Ba, daya ka. See, it's the prank. Ay, sorry. It's the prank. It's the prank. Sino sabi? It's the prank. It's a prank. It's the prank. Sarap ng buhay na may tagaluto, guys, no? Nagkakain na lang. Pagkakain lang. Sabi niya yan, nagaluto. May mabuka. Araw-araw yan magluto. Palitan niya na yung mga senior. Huwag nyo lang pagugasin ng plato. Ako pag nagluluto, gusto ko kompleto Ricardo. Wala akong gana magluto pag kulang-kulang Ricardo. Guys, huwag niyo na akong pangugasin. Ay, pinakahit ko sa lahat magugutom po. Ako ang pinaka-hate ko, magtupi ng damit. Ano ako din. Lalo to si Peng, Diyos ko, day. No comment talaga. No comment. Kakaayos mo lang 1 minuto eh. Nung nag-guys ako nung nakaraan, kasi sobrang gulo-gulo niya na, kailangan na siyang tupiin. Nice ko yung damitan niya din, kasi magkaano lang kami. Magkalayo. Kaya naman, inayos ko yung sa akin, sa kanya, hindi, ganun-ganun.
After 1 hour. Oh my God, back to normal. Kuday. Eh, paano hindi ko alam? Gulo na naman. Hindi niya daw mahanap yung damit niya kapag maayos yung tuklep. Tiklop. Baliktad. Ako naman nakahiwa-hiwala. Yung panggamit ko pang vlog. Wow, organizer. Organized Para ka. sandali lang. Good job. Nadali kaya, nasa bag na agad yung Kaya- mga pang-vlog na. Yun ang malulupit. Paglaba pa lang, pagkalaba pa lang. Pasok agad. Pasok pa agad sa bag. Pero may mas malupit pa rin doon. Yun. Yung ano mo yung palis na kami. Doon siya Saka na maghanap. Tapos kahit sino-sino yung sinisisi niya, yung uniform Galit niya na siya, mama. pati si mama, ginaaway niya na baga. Sabi niya, kung saan niyo kasi, kung saan niyo kasi nilalagay yung ano. Paano naman itong mga nagatupi? Kasalanan ko nagatupi. Buti nga, kinatupi pa namin. After ano nun, after, di ba, maayos yung aparador, tapos, ano, yung last minute na hanap-hanap siya. Hindi, umalis na, lakad na. Pagbalik mo, ay, parang binagyo yung bahay. Labas lahat ng bidongka. Yung mga matitino, naging ano eh. Bago lang hanapin kung kailangan na. Basta ako, kahit maglaban na lang, magtupiin ng damit eh. Kakainis. Bakit? Wala. Sige, wala na Pasingaw gutom. man. Nagutot ka na naman, Peng. Walang pasin-pasintabi. Buga kong buga. Hindi kasi kami sanay umutot ng iniipit. Gusto yung pan talaga. Pag inipit mo, lalo magtagal, maghaba. Ping! Mas nakakahiya lalo. Hindi na napuputol. Nga. Sarap nga yung ilabas yun eh. Lalo pag umaga ka, pag magsamba, yung ano, kalaki ng utot. ganun pa? Na-experience ko yung kada lakad mo. Na-experience ko rin yan. Yung kada hakbang mo. Lalo si Mama. Doon tayo nagmana kay mama, ututin. pero sa ate Joan, di pa natin na anong mag-utot. Pabebe yung utot niya. Pabebe. Yung malakas, wala talaga. May hiyang utot. Lalo pag mag-isa ako sa Mahihain balar. yung utot ko. May hiyang yung utot niya. Baka pwede na yung bangus. Sa tinding nabig pa lang, akin nga din kadama eh. Masilip ang halito. Ipapastok na daw si Alec. Hindi pa konta. Para magising yung diwa mo. Magising-gising ka. Parang namang hirap-hirap na ito sagutin. Anong tanong? Ang tanong, nong. Lumapit pa talaga. Ilaw na nga. Okay, let's start. Magpapastok na naman tayo, guys. Kasi matagal yung ating tagaluto. Madami siyang niluluto. Ano, ready ka na ba sa pastok? Are you ready? Guys, ka naman ang pumulay. Ayusin mo, ikuya mo yung ano mo. Kuyom na nga. Kuyom na nga. Ready ka na ba sa ating pastok? Hindi ba? Sagot. Tulog pa Ang yata sagot siya. yung Tulog pa talaga ako. Alam, ang pastok yung ano yung Mabilis. mabilisang sagot yun. Isang tanong, isang sagot. Oo, hindi. Parang gano'n. Bilisan ang sagot. Mabilisang sagot ba? Nandun din naman sa tanong ang sagot. Hindi, meron din wala. Okay. Game. Game na. Game ka na. Jollibee or McDo? Bakdo. Asit sa katawan. 5. Katawan. Asit sa katawan. Anong meron ka? Anong mayroon ka sa Dimple, dimple. Ayun. Na, loob o labas? Labas. Labas din daw. Di ba loob? Kung ulam ka, anong ulam ka? Anong ulit? Kung ulam ka, anong ulam ka? Kung anong, kung ano, Kung ula. kung anong ulam ka, anong ulam ka? Oh. Kung ulam ka, Ulam ka. anong klaseng ulam ka? Ay, kung ulam ka, anong klaseng ulam ka? Huwag ka magturo-turo. Huwag gano'n. Ayaw mo yung lagot. O, five. Ay, adobo ng baboy. Beauty or brain? Beauty. Ayaw mo ng brain? Oh my God. Celebrity ka lookalike? 5. Look-alike. Celebrity
Celebrity ka lookalike, kamukha mo. Yung gusto mong kamukha mong celebrity? Artista. Artista. Alden Richard. Alden Richard? Si Dimple? Ano sagot? Ewan ko, hindi ko mag-dimple siya. Hindi. Sinong sa akala mong kamukha mong artista? Kuko ni Martin. Grabe siya. Hoy, Ibay. Sino? Kuko daw ni Coco Martin. Ano? Sino? Ingron ni Pacquiao Martin. Diaz? Manny Pacquiao? Sino Diaz? Si ano? Si Alden. Sino? Si Patiyas. Hindi naman siya Wapo. lumayo. Oh my gulay. Right side ka. Mo. Pinakayaw sa babae. 5, 4, 3, 2, 1. Bilisan. Masungit. Sungit. Okay. Nakatingin kayo dito. Habulan o taguan? Ano daw? Habulan o taguan? Habulan o Taguan, taguan? taguan. Short hair, long hair? Short. Short hair. Sex or money? Pawisan, ano? Ulit. Sex or money? Sex, eh. Ulit, eh. Wala na. Lights on, lights off. Up. Off. Open. Lenny or ano? Duterte. Duterte. Ay, sino ba nga ibang BM? Isko. Zone. Isko o Lakso or Lakson? Lakso? Ah, sali. EXO. EXO or BTS? Isko. Isko or Lakson? Isko. Iska. Wala na. That's it. Yun lang. Pinagpawisan ka, boy. Sabi ko na yung malamig. O, ano, kamusta? Pakiramdam. Nahilo ka ba? Ayos naman. Okay ba pakiramdam mo? A few moments later. O, yan guys. Sexy ka. Yan guys, si At Joanne naman ngayon ang ating ipapasok. Marami-rami sa'yo to, dinamihan ko yun sa'yo. Dahil ano ka, palaya slice ka. Dahil makulit yung paa mo na yan. Alis yun. Okay. Papa! Boss! Family friends! Family. Moreno Mostizo! Miss Lisa. Celebrity ka lookalike! RC Bunyos. Pati nga, Larsa. Oh. Hindi, kamukha niyan si RC Munoz. Noong una pa lang si RC, yung medyo chubby-chubby pa. Kung ulam ka, anong klaseng ulam ka? Sinigang. Sinigang na ano? Basta masim. Hindi, na isda. Basta kahit ano isda. Okay. Pag naubusan ka ng pera, sino ang una mong lalapitan? Si Singapore. Music Alam mo na yun, sino yun? Music or movie? Music. Ulit. Music or movie? Movie? Movie na ano? Movie caramel. Movie. Ano ba? Movie. Movie. Music. Music or movie? Music. Music. Ay, ito na lang. Music or palabas? Music o lang showing. Movie or music na lang. Viva Palm. Now showing. Regal, ano yan? Regal Entertainment. Kadobo. Rated SPG. Movie or music? Music. Ano ko, iba-iba rin sagot mo eh. Fab na vlogger. Ano? Paboritong vlogger? Si Alex. Gonzaga. Saga. Guwapo or bright? Bright. Pinakayaw sa lalaki? Ang mabunganga. Fries or burger? Nakatingin ka kay Alex. Dragon fruit or crabs? Dragon fruit. Lights on, lights off. Lights off. Acid sa katawan. Kitchen. Wala yun. Nakatingin ng Jen. Chocolates or sex? Chocolate. Siyempre. Chocolate. Yago niya. Chocolate talaga, pero pinagpawisan. Chocolate. Next! Next. Next Nako. naman tayo. JJ. Parang kinakabahan ako ah. Okay, dito naman tayo sa kabilang side. Si Gigi naman nating next. Nako, ma-hot seat ka na rin, Je. Pili tayo ng mga okay, Je! Parang kakulam na si Ready na ba? Ready? Are you ready? I'm ready. Okay. Pinakamakinis sa bahagi ng katawan? Sige na, nakatago
Tago singit. Chest or abs? Chess. Ayaw mo ng abs? Ayaw mo ng abs yung maraming pandisaw? Gusto mo dito? Crush na lalaki. Crush na lalaki. Artista na ba pwede? Nagsisimula sa A yung 9. A. Oh. Si Alex Galieha. Alex? Galieha? Di ba A? Ako naman. Artista yan? Sino yun? Hindi ko kilala. Hindi ko rin kilala. Ah, Black or white? Hi, Alex. White. aroy, white daw like. Cute or guwapo? Cute. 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 Travel or sport? Sports. Paboritong face expression? Ganun na nga lang. Mamot. Like ka nag-girl? Hindi ka tiligaya yung girl. Ay. Ganun na lang. Ganun na lang. Paano magalit si Gigi? Pan lang. Tahimik lang ako nakagano'n. Tahimik mo. Pag nagagalit ka, yung tahimik ka lang talaga. Tahimik lang talaga Hindi ka ako. nakakausap. Hindi. Huwag nila akong kausapin, bago ang mundo. Pinaka-sexy sa tingin mo sa na lalaki. Na lalaki. Si Kwan, sino na ngayon? Yung gumabaw? Gumabaw. Marco. Yun, si Marco. Okay. Shirt or jeans? Jeans. Asit sa katawan. Nunal daw. Crabs or dragon fruit? Dragon fruit. French or fries or burger? Fries. Pinakayaw sa lalaki. Madaldal. Me too! Ayoko na madaldal. Magtahimik na yan si Alex simula bukas. Guwapo or bright? Bright. Pag naubusan ka ng pera, sino ang una mong tatawagan? Family. Ay, pauwi na yun sa Sabado, Auntie Merly. Wow. Shout out, tita. Tita Merly. Celebrity ka-lookalike. Celebrity ka-lookalike. Ikaw na lang. Angel Locsin na lang. Isang dart na nga dyan, oh. Ding, ang bato. Ding. Kung ulam ka, anong ulam ka? Adobo. Nilaya ako. Ay, ano adobo sa'yo? Baboy. Baboy. Palaka. Adobong palaka na lang. Family or friends? Family. Mustizo Moreno. Moreno. Moreno daw! Pero sa madaldal, bagsak. Nanay, tatay. Bot. Lights on, lights off. Lights on. Pinoy imported. Pinoy or imported? Pinoy. Lana. Lana. Yes, I'm finished. Yay! Or next. Tayo na lang. Tayo baga dalawa. Talagang hindi mawala yung kulambo. Wait lang. Hindi may iwanan. Wait. Kiskisan. Ako ayaw ko sa paa. Ito na. Kay si Aisa naman ang susunod natin. Parang kakapal-kapal yan, girl. Hindi, nagpipili lang ako. pinipili niya lang. Pinipili ko lang. Kasi mo, parang kakabal ako. Okay. Sweet, napakasimpleng tanong. Kakabahan ka pa. Tignan niya natin kayo mamaya. Basta dito lang rin yung mga talong nyo sa akin na. Tignan nyo lang. Ay, kung wala Ay, din bahala kayo. Kung ulam ka, anong ulam ka? Sisig. Sisig na. Baboy. Celebrity ka lookalike. 5, 4, 3, 2, Si ano, 1. wait lang. Si Yung ano ni Alden. Si May Mendoza. Si May Mendoza. Magayahin mo si May. Dab mash. Mama. Bot. Pag nabusan ka ng pera, sino una mong tatawagan? Si Mama. Guwapo o bright? Bright. Pinakayaw sa lalaki. Bisyo. Asset sa katawan. Mata. Mata? Mata. Kasi matita. Shirt or jeans? Jeans. Hug or kisses? Hug. Face expression sa paboritong face expression. Ano do? Travel or sport na lang. Sige. Travel. Travel pero wala pang napuntahan. Siya yung mahilig mag-travel pero wala pa siya napupuntahan. Hanggang Bicol lang. Ano na lang sige, anong lugar na yung pinakamalayo mong narating? Grace Island. Oh my gulay. Pandan.
Pandaan? Hindi ka na nakalayo. Black or white? Ano? White. Crush na lalaki. Billy. Billy Crawford. Chest or abs? Chest. Pinakamakinis na bahagi ng katawan. Mukha. Ay, ano ba? May nag-react ka. Bakit pwede naman yun? Beach or bukid? Bukid. Korea or Paris? Korea. Shoes or bags? Shoes! Shoes! Si Aiza ay reyna ng Nag-dragon fruit. lights on, lights off. Lights off. Okay, that's it. Next, Yay! Epping. Okay na. Ito na. Yan guys. Yan guys, si ano naman, si Camera Girl naman. Hello po. AKA Pen. Usad ka nga dito, Pink. Layo mo naman para. Tignan natin kung ano. Kung ano yung baho niya. Kung gusto niyang ilabas. Kung ano yung mga kahinaan niya. Si Peng ay reyna ng Kagandahan. Ate, my water! Ganda mo, girl! Love yourself. Next. That's why maganda yan. Pinakamakinis sa bahagi ng katawan. Yung balad. Chest or abs? Abs. What? Ilan pa yung ina-unpack? Nagbilang pa. Ilang bukol gusto mo? 6 nga daw. Crush na lalaki. Si ano? Celebrity? Kahit sino? Pwede si Alex. Si Dingdong na lang. Black or white? White na kasi black na ako eh. Hug or kisses? Hug. Short or jeans? Jeans. Bakit ayaw mag-short? May itim ako. Asip sa katawan. Dimple. Oh, ano yan? Clip chin pa. Paloob, palabas sa dimple. Paloob eh. Yung Alex na palabas eh. Tigyan mo at palabas. Dimple or dimple? Saan anong paloob? Paano? Dimple. Fries or burger? Fries. Pinakayaw sa lalaki. Madaldal. Kailan ka mag-asawa? Pag nag-asawa ka na. O, ilang taon ka mag-asawa? Pag ilang taon ka na. Pagdating ng panahon eh. Sinong mauna? Ikaw o siya? Last pa ako. Pag naubusan ka ng pera, sino mong tatawagan? Ikaw. Mama o papa? Bot. Butot. Celebrity ka look-alike? April boy na. Si ano? Maha Salvador. Ay, ganda mo, girl! Mga Salvador. Ibay. Baka mahadiblang, mahablang ka. May nag-react. Kung ulam ka, anong klaseng ulam ka? Inihaw. Pinoy or imported? Lala. Pinoy. Pwedeng Nag-iisip siya. pagsamahin, pwedeng ano nga. Pwedeng half. Pwedeng half, pwede daw half. Half. O, yan mga half-half dyan. PM na. Moreno, mestizo? Moreno. Moreno. Bakit? Family or friends? Family. Dragon fruit or crabs? Dragon fruit. Pinaka-sexy na lalaki sa buong mundo. Si ano? Sino nga yung boyfriend ni ano? Me? Nani, nune. Si Bea. Ay, Zanjo. si... Di. Ah, si ano? Si Young JB. Ay, Sino nga to Si pa? Sam. 4, 3. Si ano? si Dominic Roque. Si Dom. Dominic Salpagli. Travel or sport? Sport. Cute or guwapo? Cute. Lights on, lights off. Pag natutulog, lights off. May explanation? Medication? Okay guys, yun na lang po. Okay, Thank okay na you. yan. Bye po. Kasi ikaw din Marami mag- tayong tanong kay Ate Sige, Greta. tanong lang yan. Okay lang. I'm ready for that. Pagkain-kain lang yan, pero hindi na nervous. Okay. Kasi yung tanong mo ba? Ang tanong. No. Habulan or taguan? Habulan. McDo or Jollibee? Jollibee. Beauty or brain? Brain. Marcos or Lenny? Marcos. Short hair or long hair? Long hair. Crush na babae? Hajuan. Impreski.
What makes you cry? Time na. Alam mo kaya. Pinabas mo yan. Aray ko. Nung tayo Bakit may ganyan? Wala naman kayo na lang. Ay, kung dito. Oh, sagutin mo. Ba't napapakain ka? Humuhugot. Basta ang, pinagtagpo pero hindi pinagtadhana. Pinagtagpo. Shout out. Travel or sports? Travel! Galit ka. Talaga. Sexy man in the Philippines. Alfred Vargas. Wow, oo. Bakit? Music or movie? Movie. Dragon fruit or crab? Dragon fruit. Mas healthy. Healthy. Family or friends? Family. Moreno or mestizo? Pustiso. Ano? Pustiso. Pustiso. Pinor or foreigner? Pinoy. Kung ulam ka, anong ulam ka? Kare-kare. Celebrity look-alike. Yeah. Gretchen Barito. Mama or papa? Pot? Pag naubusan ka ng pera, sino unang tatawagan daw? Ganti yan lang. Lights on, lights off. That's a Beach or bukid? beach. Beach na pwede rin bukid. Pinakaayaw sa lalaki. Madaldal. Talagang pinagdiinan. Hindi talaga ako. Hindi. Madaldal, pero yung daldal niya, kasi mayroon kasing lalaki na yung daldal is walang sense, ganon. Yung daldal lang, sige ng daldal. Okay lang magdaldal kung may sense bagay yung sinasabi. Yun. Price or burger? Price. Asset sa katawan. Kulay. Sabi nila, Mata nangungusap. hindi. Kilay. Kilay is yan. Shirt or jeans? Jeans. Hug or kisses? Hug. Black or white? White. Crush na lalaki? Dito? Crush na lalaki? Kahit saan. Worldwide. Si Papa. Chest or abs? Abs. Pinakamakinis na bahagi ng katawan. Singit. Nakatago eh. Si Greta ay reyna ng Kakyutan. cute or guwapo. Cute lang. Favorite face expression. Ganun. Bags or shoes. Bag. Korea or Paris. Paris. That's it, guys. Thank you po. Thank you. Magkain pa tayo. That's it, guys. Ang aming late na dinner. Ano lang kami, pika-pika lang kasi nabusog kami sa fishbowl. Nabusog sa tawa. Puro hangin ang tiyan. Masalamat sa biyayang pinagkalag niyo sa akin. Magamit namin itong kalakasan sa pagkakas sa inyo na pangalan sa ngalan ni Jesus. Ang laki ng pagkakas. Amen. Kain guys, kain mo. Ang aming late na dinner. Mga ano yung Nakulo na like. Ang inaantay talaga ng bayan, ang mainit na tubig. Papak-papak lang tayo, guys. Kuya ulan nga og kakain. Ay, dito kami sa Kubo. Dito kami matutulog. Dito kami matutulog. Dapat sa beauty eh. Kaya lang. Summer na eh, kaya dito na kami. Hindi na mahirap ang daan. Hindi talaga ako. Hindi ko kaya. Hindi. Bigyan mo pang tubig. Hindi ko na mapigilan. Yung kape. Pigil na pigil ako. Kape guys. Para sa malamig na panahon. Pero sa amin, mula nung nag-uwi ako, dalawang buwan din akong pinagkape. Sus? Yung pabili. Wala. Wala kasing ibili. Ano tayo yung gatas? Gatas ka? Hindi nagkakape lang sa bahay. Ano, may gatas pa sabi dito eh. Busog na ako eh. Parin ka na. Dahil kasing kinain ano. Sabang. Nanginig ka dyan mamayang gabi. Yung kain. Hindi na lang kami ka. Parang gapal pitate. Magkalong kami. Talaga. Yung umaga. Pag hindi ako Kasi makain. Gigi nagkakalong. Dahan-dahan lang. Baka mahuli ako. Sabi yata doon sa baba. Matay ka na sa aso. Ang tawag ng aso niya. O kaya nagkakulding si Gigi. Lek! Sumahan mo nga ako. Nagugutom na ako. Agad ka sa taas. Kain ako.
Hindi tuman sa kusina sa Alec. Nakausap ko ba? Nahuli niyo na ba kami kausap? Hindi lang nahuli. Natakot si Peng. Uy, gaya pa pala to? Kala ko nga, nauna na kayo dito tatlo. Ginantay nga namin tong isa. Alam ko din, di ba sabi mo kanina? Wala man. Hintay na natin si Pink ako. Pink nga hotdog, Jay. Pahabot nga ng isa. Wala akong gawa. Hawakan mo na. Saan ko nang buwa? Ang mga nanay talaga, no, pag nanay ka na talaga, talagang magkukuripot ka na talaga. Ano? Parang si Mama. Si Brian. Ikaw nga lumalabas na yung pagkananay mo. Hirapan ba yung Jayco? Sabi niya pa, hala, kaman-mahal yata yun. Halatang hindi Bilang mo nga kami ng Jayco. Halatang hindi nakakabili. Hala, kaman-mahal yata yun. Yata pa. Hindi ko alam kung paano mag Sabi niya ba naman? Buti hindi pa inantay yung buy one take one na. First time mo matulog dito no, Jay? Oo. Hindi. Ngayon lang ba? Ngayon lang ba? Dito, ilan Ay, hindi. Yung nalayo ng pala. Ay, natulog tayo dito nung palaka. Pangalawa. Tanda mo talaga. Sabi niya, dito, nung natulog ka dito. Antibay mo, Brad. Dimple na palabas. Hindi paloob. Much later. So, ayan guys, matutulog na ang mga lola niya. Ang lamig dito sa kubo. Ipasok yung katawan ko dito. Nakamalong si Gigi ah. Kay nanay pa rin. Baliktad guys, kami dito sa ano, Kami yung magwardya sa kanila. sa mga kalalakihan. Yung mga lalaki sa loob. Good night ka na. Kay Gigi. Dito na ako sa kapila. Ano naman ay? Tingnan natin kung hindi kayo ba. Sige. Ang sakit likod mo dyan. Kung masakit likod ko, magbaba ako dyan. Wala ka dyan eh. Good night, guys! Thank you sa pagsama sa amin ngayong gabi. God bless po. Bye. Good night. Good night.